mga ka-Deadster, mag-subscribe kayo. Ito yung channel ko, papagitan ni Pasyal. Ayan o, ito yung channel ko, yan ang Cairo Vlogs. Salamat Pax, ingat lagi. Yeah, salamat pare. Okay, ingat. Alright, welcome back to my channel. Ayan, kakatapos ko lang maglaro ng gym. Good afternoon po sa inyo. Siyempre, panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. So siyempre, nandito na rin tayo. Ipapakita ko na rin sa inyo yung turo-turo rito, or yung mga, alam niyo naman, yung fast food or ano ba ang tawag dito, Toto Beach. Yung mga ito, Toto Beach. Sa harap nya, ayan, Jellies 199. Ayan, grills plus Samji unlimited is only 199. Dito lang yan sa may crossing, bago lang yan. So ito yung turo-turo. Ayan, no, napakainit. Busy lang kasi tayo mga tol, kaya ngayon ulit tayo nakakapag-vlog. Ayan, Toto Beach dito sa may crossing, Angeles City. Ayan, so dahil alas 3 pa lang ngayon, wala pang halos mga nagtitinda. Maya maya siguro yan. Ayan, sa tapat lang ng Aling Lusing, Sisig Queen. Siyempre magpapasalamat muna ako sa inyo. Maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag nyo pong kakalimutan pindutin yung bell para updated po kayo lagi sa mga video na i-upload ko. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, matagal-tagal na rin tayong hindi nakakapagbigay ng update dito sa Pampanga. Didiretso tayo dito sa may Balibago. Tapos pupunta tayo ng Dao. Ano ba yung pwede natin makita rito? Shoutout sa mga kabalen, motovlogger. Ayan, shoutout sa inyo. Pag-subscribe na rin yung channel nila. Ayan yung link or yung mga logo nila, ipapakita ko. Parang ayos na rin dito sa may Dao ay Angeles City. Ayan, dahil balik traffic na, pwede na lumabas yung mga bata. Hindi tulad dati, hindi sila pwedeng sumakay sa jeep dahil bawal. So ngayon medyo okay na. Na-traffic muna tayo dito. Ayun, ganda ng motor ni kuya. Ayan, balang araw makakabili tayo ng ganyan na motor. Hindi ko lang alam kung anong motor to. Kawasaki. Ilang kayang cc to? Mas maganda kung pwede sa expressway, di ba? Para mabilisan. Titignan ko yung makina, baka pwede. Oo, malaki yung makina. Foreigner pala. Foreigner yung nagda-drive. Kasama na yung kababayan natin Pinay. Alam niyo naman yung Pinay, laging pag-asawa ng mga foreigner yung iba, di ba? You know, magaganda yung mga Pinay beauty. Ito, traffic. Alam natin na balik normal na rito pag ganyan pa-traffic. Baka may ginagawa rito. Maganda talaga dito sa Pampanga. Nakakamiss talaga. maluwang na yung kalsada rito.
Dati sira yung ginagawa nila rito. Ayun, ayos na. Ayan, oh, bagong spalto na. Best Western. Ayan, kopong-kopong, 19 kopong-kopong. Sarap yung pagkain dyan, Filipino food. Mga bar lang ata yung ibang sarado. Yung iba bukas na rin. Casino Filipino. Oops. Ayan si kuya. Wow, ganda. Woo. Ito 3 lane. Kabilaan 3 lane. Oh, napakaluwang na ng kalsada rito. May mga kamuti rider talaga, mga nakakasabayan ko, tulad ng isang naka-rider na yun, kamuti, nagmamadali. Kala mo sa kanya yung kalsada. Eto, may bago dito sa may Balibago. Eto. Ayan, bagong gawa yan. Dito naman sa Balibago, kung gusto nyo yun ng mahinit na lomi, ayan, lomi Batangas. Sarap. May lomi baboy, lomi chicken, kung anong gusto nyo toppings. Ito dami, dati maraming nag-checkpoint dito. So ngayon wala tayong nakikita ngayon dahil hindi na mahigpit. So bago ka lumabas, kailangan mo pa rin ng face mask tsaka face shield. So pwede rin siguro naka face mask na lang. Maliban na lang kapag papasok ka ng bangko, kailangan ng face shield. Tsaka grocery yata kailangan din. Yung iba kasi kailangan lang yung face mask eh. Pero para sigurado, magdala ka na rin ng face shield mo para wala nang aberya. Ang bilis lang, nandito na tayo sa may Dao, Mabalacat, Pampanga. Ito. Ayan si sir, oh. May helmet kaso nakapatong lang sa ulo. Ayan, oh. Bahala ka, sir. Decision mo yan. And pure gold Dao. Ayan, ito sa Dao maganda rin. Titignan natin dito yung biyahe papunta ng Manila. Tignan natin kung may bumabiyahe papunta ng Manila, yung mga bus siguro, no? Hoy, Jumbo Genera. Grab food. Ayan yung mabenta, yung grab food. Sayang lang yung McDo rito. Ayan, oh, sarado ka agad. Hindi man nagtagal yung McDo na yan, ah.
Choking. Ayun, pupunta ng Manila. Titingnan natin kung anong biyahe rito. May marami din bumabiyahe pa ng naka-van. Yung mga van na yan papunta ng Bulacan. Ayan, may biyahe rin siguro. Halos Philippine Rabbit lang. Past my builder's warehouse. Ito papunta ng ano to eh, NLEX. Ayun. Welcome back to my channel. Nandito na ako sa may Mabalacat, Pampanga. Ayan, papakita ko lang sa inyo yung Mabalacat kasi bibihira lang tayo pumunta rito, or bibihira lang tayo mag vlog. Sensado na rin yung Mabalacat mga tol, dahil marami na mga establishmentong mga tinayo rito. Ayan, Mabalacat Squad and Pure Gold Mabalacat meron na rin dito. Tapos ayan yung mga KFC, Jollibee, McDo. Ayan, and Chowking, Manginasal. Halos dikit-dikit na lang dito. Ayan o, papakita ko sa inyo. Ayan. Lapit lang. Ayan yung Manginasal. Buti hindi tayo na traffic, dahil pag alas 5 na rito, alas 6, alas 7 ay sobrang traffic na rito. Kasi yung mga nagtatrabaho sa loob ng court ay nagsisilabasan, natatraffic na. So ayun lang mga tol, maraming salamat sa inyo, and see you next vlog na lang ulit. Salamat po.